Nya unsaon man na ninyong kwarta, imo na i-taxi no. Mabalit ang bugas. Sige taxi. Lagi ako magyataga ng lolo. Ay taga ni mo lolo day. Sa gutom ka. Sure ka. Palta pagkaon na. Makaon man ka. Tarong. Lagi. Tana, kuig ta na. Aras. Kuig ta. Kuha. Ang buko. Buko, inom ka? Isa ka buko. Kain ka muna dyan Kain ka muna dyan. Gutom ka? Ganyara, gutom. Ito lang kasi yung natira kong pera Huwag ka na pupunta dun sa parking lot. Kasi delikado yung labas-labas kayo. Alam mo, mayroong virus ngayon. O, ihatag na si Mulolo Basi di na mo ihatag si Mulolo. Basi mo na iduwag computer. Duwag crossfire. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss and welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, it's your boy, this is Boss Triple J Films. And for today's video mga boss, eto mga boss, nandito ako sa Sultana ngayon. Nakatambay lang kasi boring. Gusto kong ma-feel yung simoy ng hangin dito mga boss. And merong batang lumapit dito sa akin mga boss. Eto siya, anong pangalan mo? Noah. Noah? Taga-asa man ka? Taga-cruising. Taga-cruising. Asam din nakapadong dong? Ralmol. Grand Mall. Magunsa man ka? Marking. Unsay marking wo kasabot unsa na? Kuan yan ang kwarto. Hatag kwarto. Nganong hatagan mo kwarta kay Kuan. Yan ang tabunan. Paraway. Paraway init lubot. sa motor? Tabuna karton. Sa motor di ay. Nya unsaon man na ninyong kwarta, imo na i-taxi no. Mabalit ang bugas. Sige taxi. Lagi ako magyataga ng lolo. Ay taga ni mo lolo day. Asa man yung mga magpapa? Wala. Wala, namatay na sila. Pero giampon ako. Giampon ka. Ya unsa may mong kaunon dito sa inyo? Kuan na. Ako palit ang sudan. Sudan. Hindi gabi. Naguli nimo Gabi. kay Kuan. matog ka. Sa gutom ka. Sure ka. Sa may mong kaunon. Kaon. Unsang pagkaon na? Sa Gunsara. Palta pagkaon na. Makaon man ka. Tarong. Lagi. Tana, kuig ta na. Aras. Kuig ta. Asa man ta pali? Ari ta dito. Dira. Ara lang ta palit na. Ali. Palit. Tagpila saging. Jis, ang tuhog daw. Jeez, para siya. Wala daw. Kuha. Ang buko. Buko, inom ka? Isa ka buko. Pila tanan de? 20. Wah. Balik ta dito na. Abang sa ta. Labang. Pagin na, mayabo na. Kain ka muna dyan Kain ka muna dyan. Gutom ka? Ganyara, gutom. Utda sana. So ngayon mga boss, pinapakain ko siya kasi sabi daw niya, lumapit siya sa akin. Tapos may nakita siyang mga bata naglalaro dun sa kabila. Sabi niya na ano yung sabi mo? Manghud na ko. Naa dito. Sabi daw niya, nandun ba daw yung
kapatid ko, bunsong kapatid ko daw na naglalaro dun sa kabila. Doon, naglalaro doon. Sabi ko sa kanya, wala akong kapatid. Sabi niya, ba't hindi mo aminin na may kapatid ka dyan? Sabi ko, wala. Tinanong ko siya kung saan siya pupunta. Sabi niya, pupunta daw siya dun sa sa mall. Kasi, pupunta daw siya dun sa mall. Ano say buhaton mo sa mall dito? Magparking. So pupunta daw siya dun sa mall kasi magbabantay daw siya dun sa mga nagpa-parking. Tapos kahit piso-piso lang daw yung hihingin niya para pambili ng anong bibilhin mo nun? Ha? Unsay paliton mo sa imong kwarta unta? Kuan yan ang bukas. Bibili daw siya ng bigas para daw ibigay niya sa kanyang lolo. Gutom daw siya, so binilhan ko siya ng pagkain para makasnack siya. Kamusta? Okay ra? Okay ra mi kaon? Goods kayo. Tiwasa sa nagkaon. Kaon lang dira. Saging mildo. Minsan lang. Tagsara lang. Nakainom ang kuan eh. Pero tagsara ka makain naman na. Ano sige pangalan ni mo? Noah. Noah. Yan si Noah. Lumapit siya sa akin kasi gutom daw siya. So ayan, bibili natin siya ng pagkain. Kung maurot na yung basura, buta lang sa nas daplin kay labay niya natin iglakaw nimo. Lumi. Lumi. Inyong butong. Ako si Buitapang. Buitapang. Sample daw paano magkain si Buitapang. Ano din? Oh, Bisik lo sa ito. buti ka ako. Wala na ka nag-eskwela? Mga modul. Module? Kamot na ako ah. Ha? Kamot ko sa ako. Nangkamot ka? Ayo, pagbugoy-bugoy ha? Nangkamot ka pagbugoy-bugoy. Saan ang pagkaon ni Buitapang? Basta hindi mo tanaw si Buitapang ani. Saan mo? Sige. Basta hindi mo tanaw si Buitapang. Sige. Netong, init. Init-init. Pabiyawang. Nagkasabi kaya. Taga direra. Taga dito. Aman. Sa Basak. Basok. Arami magpatimbang. Asa dapit? Di ko basok. Nami manimbang ayara. Ang sa mga patimbang? Putahaw. Pila mo makwarta na magbantay ka sa parking? Gatos. Then, pinta. Pila man ka motor yung mabantayan? Manang unong. Muli dahil ko. Sure? Mali magbantay kag parking day. Nagabay ka. Wala, motor ah. Nga naman? Wala mo ko'y gidala bike. Motor kay baka motor. Kanang kamay mo. Tapos na kumain si Noah. Kamusta? Busog? Busog. Dagan salamat kaya Jumpil. Walang problema yan. Ang importante, busog ka na, di ba? Hindi na masasakit ng tiyan mo ngayon. Kanina, sakit yung tiyan mo kasi gutom ka. So, ngayon, busog na? Sigurado? Or kulang pa? Kulang pa? Papakyawin na lang natin. So, magpakabait ka. Huwag ka na lang pupunta doon sa sa parking lot. Huwag ka lang punta doon sa mall kasi may virus ngayon. Kailangan kang makauwi sa inyo. Gawin mo is uwi ka na lang doon sa bahay nyo. Huwag ka na lang pupunta doon para mag-ipon ng pera. Kakabantay sa parking lot. So bibigyan na lang kita ng pera ha. Ito lang kasi yung natira kong pera eh. Huwag ka na pupunta doon sa parking lot. Sa magingan? Salamat. Ayan tago mo yung pera mo at huwag ka na lang pupunta dun sa kasi delikado yung labas-labas kayo. Alam mo na merong virus ngayon. Masaya ka ba? Masaya ka?
So, pakita mo nga yung mukha mo kung masaya ka. Sana all. Basi di na naman hatag si mong lolo. Basi mo na iduwag computer. Duwag crossfire. Kakauwi lang nung bata, so ang sarap pala ng feelings pag nakatulong ka kahit sa malit na halaga lang. Ang sarap sa feelings na makatulong ka na dahil nakakain siya, ganon. Kasi sabi doon niya kanina mga boss, nagugutom daw siya. Sinabi niya sa akin, papunta daw siya ng mall kasi para magbabantay po siya ng parking, tapos para makaipon daw siya ng pera, para pambili daw ng ng bigas, pambili daw ng bigas doon sa bahay nila. Sabi niya, wala na daw siyang mama at papa. Inampun lang daw siya. Sinabi niya kanina mga boss na meron ba akong kapatid. Eto po sila. Ayan, yung mga naglalakad sa likod. Ayan. Tinatanong niya sa akin kanina mga boss kung meron ba daw akong kapatid na naglalaro dito sa likod, nagpictorial. So, ayan, sabi ko sa kanya, wala akong kapatid dyan. Gusto kasi niya na magpaampun daw siya kasi gutom na daw siya at wala siyang makain. And kailangan daw niya ng pagkain. Kaya ayun mga boss, binilhan ko siya ng banana Q. Uminom din siya ng buko juice. Yun yung kasi yung gusto niya. Sabi kasi niya, kuya, baka naman kahit paano kasi gutom na ako. So ayun, binilhan ko siya. And napakasarap sa feelings mga boss na makatulong ng kahit na simpleng halaga lang na maibigay kong tulong dun sa bata. Kasi napakadelikado ngayon mga boss, paligaw-ligaw lang siya sa labas kasi gusto niyang makaipon ng pera, pumunta siya ng mga parking lot. So binigyan ko na lang siya ng pera, yung mga natira kong pera binigay ko sa kanya para hindi na lang siya tutuloy dun sa pupuntahan niya at para uuwi na siya. So ayan, umuwi na siya mga boss at kitang kita ko naman sa mukha niya na masaya talaga siya and nabusog daw siya sa binigay kong snacks sa kanya. Hanggang dito na lang itong simpleng video na to. Bago natin tapusin itong video na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye bye. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.